morning. Today is June 15. June 15. It's a Charot, 45 it's a Thursday and tayo ay isang IAS student for today. Fake yes, guys, na-recruit ko na sila. Kasi anong meron? It's IAS Open House. Free food for everyone, guys. So, yung free food lang po talaga yung idadayo namin ng isang kasama ko dito. Okay, bye. Uy, grabe, taga-IAS naman ako. Ay, ako lang pala talaga yung sabit. Who's excited for the food? Wala na tayo antay. Yes. So naman si Ma'am Boss Bitch Janine. Si Prof yan. Si BBJ. Opo, magpapasa na pa ako bukas, promise. Sa Pigeonhole. Taiwan na rin sa Pigeonhole. So ano namang masasabi mo? Ang dami pa ng tao. Guys, nakakalamang-lamang na po yung isa natin. Single po, single. Dito pa akin. Yo, live update. Nandito na po kami sa Portal. Yan. So, Pasok na tayo sa bagong mundo. Uy! Diba? Pagpasok ko, tapos sa bagong mundo. Ching ching dyan. So, ang mga tawag sa mga tawag ng kanya? Mga hayop. Mga hayop. So kung magiging hayop ka, anong hayop ka? Ito, manok to eh. Ano ang manok? Manok para bok-bok-bok. Ikaw, kung magiging hayop ka, anong klaseng hayop ka? Siguro, ikaw, para ano? Pupunta na ako New Zealand. Mo. Ano nilalabas? Hindi ko kita. Ano ba? May tray. Maamoy ko, parang pansit. Unang pagkain ko ay ice Shoutout po kay Hex sa pag-scoop-scoop doon. Thank you, ang dami. Thank you, ang dami. Hello po. Opo. Opo. Oh, di mo kaya. Hello, anyong. Di mo kaya, may charot board. Charot board na lang. Dugso lagi. Di mo kaya, may pa-campfire. Campfire! Di mo kaya. Walang cholesterol. Hi guys! So ngayon nakiki-vlog talaga ako sa phone ng my phone. Kasi ako ay isang, ano yan? Bakit tayo nakatingin? Hintay ko lang. Ay, kasi tayo isang parasite. So ayan, hindi ko alam, anong building to? First time ko lang makapasok, mapadpad dito. Mitsai. So dito ba lahat ng karne? Uy! Uy guys, grabe, di ko. Laki ng baboy. Nakawalang baboy dito. Kita niyo. Kimi lang mo. Ang ingay-ingay naman nun. Sino ba yan? Dayo? Naka-live. Ay, sorry. Hello. Ito, sundan po natin siya sa pag-ihi niya. Advisor ka! Parang mali. Jack, swerte ito ba? Go. Oh, yun. Leader da. 2.75. Feeling, oo. Yun naman po, hanggang dito sa, what do you call this place? Hanggang dito sa lab, may naglalato-lato.
you're the hero. You are the light. It's not about to make them proud. It's all about to save the crowd. You're just a man, but I know you can. Believe in yourself, please. Be strong. Be the one to save me. Brave, be bold. Be strong. Be the one to save me. Everybody! So, vlog takeover, guys. Ano ba? Right now, nandito kami sa Animal Physiology Lab, right? Or Animal Biotechnology Lab. Basta nasa lab kami. Tisyo na! Fisho. Animal So, vlog takeover, guys. Ayan. So, kasama ko si G. Oh my God, tinawag ko siyang G. At saka si Dea. Ayan. Si Rian. I'm sorry. And nandito kami ngayon sa Animal Physiology Lab dito sa Institute of Animal Science, College of Agriculture and Food Science, University of the Philippines, Las Bañas. Kami buong buo. And konting background lang, kaya kami nandito. Una, para magsulat at magpanggap. Pangalawa, para makikain. Kasi merong Deadline. open house. Ay, may open. Guys, pakat. Ulit. Merong Open house. So, food review. So, ano na yung nakain mo so far? Yung ice cream masarap. Kaya lang sana... May recommendation, so shout out sa UP Animal Science Society. Meron pong suggestions dito para sa ice cream next time. Sana po sugar... Ano yun sa sugar? Cone. Pero kasi libre lang yung cone nila, bigay kasama sa ice cream. Bayad po yun, bayad. Nagre-reklamo pa libre na. UPS. Tapos yung sunod, ikaw, ano? Sa ice cream. Wala, ang dami naman. Natuwa naman ako madami yung nilagay nila. Shoutout po kay Nick. Busy yung taga-scoop natin ng ice cream dun sa tabi. Nagsusulat po siya. Guys, mapapanood nyo na yung sarili niya sa Sa vlog. international... Charis! International platform, KK YouTube. Akala mo yun. Tapos sunod ay ano, lumpia? Masarap yung lumpia. Feeling ko mas masarap siya kung mas marami. Hihina nga lang. Kung kinuha natin yung... Ay, nawala kasi kayo. So, background lang ulit, guys. Ako yung kumuha ng lumpia para sa amin. Tapos, kinuha ko na yung isang lalagyan. Medyo marami naman na. Pero nahiya kasi kukunin yung kalahati nung ano. Bilao. Pinapamigay na nila kanina, yes. Sana minayin mo na. Nawala kayo eh. Pero kasalanan din natin lang yung test natin. Masalugaw. Masarap yung lugaw. Kaya lang walang toyo. Shout out pa sa Nutri Division. Wala daw pong toyo yung lugaw niya. Pero madaming manok. Pero di Oo, ko guess, madaming dapat manok. nasa prod kasi maraming manok. Pero nasa nutri siya. Pero thank you na rin. Masarap. Ba't ka decision? Wala. Baka gaya din palang prod yung manok. Pero masarap. True. Rate 10 out of 10. Ano yung susunod na pakain? Pero pa, di ba? Meron po tayong special guest. Andiyan si Chokes to Pro. Really? Yes. Ako yung ice Susunod cream, yung manok po yun. 8.5/10. Yung lumpia, 8/10. Okay, tango Yung tayo. lugaw, 9/10. Ikaw. Hindi kasi ako man ba ako? Hindi ko tanda, pero... Uy, oo. Hindi ko nasa lamesa nga siya, tapos sabi niya lang, atin ba to? Pero nasa bibig niya na. Oo, pero kasi hindi ko na yung lasa kasi isang kinain ko. Pero yung ice cream, 9 times ice cream. Kasi yung talaga hinahanap ko dito, yun lang talaga pinunta ko. Kumabot! Yes! 9 out of 10. Tapos yung... Hindi ko nga tanda yung lugaw. Yung lugaw na lang, yung lugaw, 9.5. Oh, kasi maraming manok. Ang taas naman standard siya. Lahat yun sa akin 10. Kasi libre. Tapos yung pangatlo kong nakain is ice cream pero sa breeding naman. Ay, oo. Sila, meron silang sugar cone, pero tunaw na yung ice cream. So, 8. Ay, nakainom ako ng Coke Coke sa doon. taas. Kaya lang bitin, so 5. Yo, dito sa kayo tayo yung So, super thank you po. Super na-appreciate ko po yung warmth. Warm! So, gano'n ka-warm dito sa iyo? literal ba ba yun? Pinagpawisan mo talaga ako kanina.
Hello! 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 So, saan tayo pupunta? Sa Korea! Kulang. Korean Top Chef. Yeah. Ano yan? Nalulungkot ako. Bakit? Kasi hindi dumating sa date. Shout out po sa'yo. Ikaw. Ano nararamdaman mo? Baka naman, ito naman. Sumisimple pa. Pilingera. O ikaw, ano nararamdaman mo? Wala. Wow, Underwhelming. very insightful talk. Eh, ikaw, anong nararamdaman mo? Smile loob ko, di pa ina-accept yung friend request ko. Anong pangalan? Hindi ko matan, RJ. Hindi ko na. Shout out sa'yo, Sir RJ. Paki-accept na yung friend ko dito. Inaano.